na guys. Napot na po yung trabaho guys. Dili sa mall. Ayan. Wala pang katao-tao guys. Ito na yung hi! Sorry ka, hi! Wala, nag-vlog ako. Nakita ka dyan. Good morning! Yan guys, mabait yan. Ha? Hindi. Uy. Ulit ka at ako nag-vlog. Ito guys, yung mga flavor niya. Ito yung cinnamon. Ito yung baliktad. Cookies and cream. Kita niyo ba guys? Cookies, chocolate. Cookies and cream. Mamaya, dagdagan ko yan. Cheese. Strawberry. Strawberry guys. And mocha. Ito yung mocha flavor. Yan guys. Tapos ito naman yung lagayan niya sa mini donut. Yun. Ayan guys. Ito yung mga dip niya guys. Nutella. Dip niya. Choco Pads. Caramel. Tsaka strawberry. Strawberry guys. Yun ang mga dip niya guys. So kung gusto niyo tumikim, bumili na kayo, punta na kayo dito sa Robinson para makatikim kayo kung gaano ito kasarap yung mini donuts, Lel Arbits. Okay. Ito yung trabaho ko guys, di ko kaya kahiyat to. At least malinis yung trabaho. Mag-Tagalog naman ko guys kayo. Marami hindi makaintindi pag mag-Bisaya ako eh. Yun guys, yung 1,000. Ito po yung 1,000 guys. 50 pesos lang ito, 1,000. Ito yung half. Ito yung half, 6 na piraso. Yan. Kamot yung tawang kong trabaho guys. Para makapalit ko o natin ang ganyan nakatabang ko sa kong pamilya. Guys, magbubukas ito ngayon maya mga alas 10. Set up ko na yung machine para mainit siya. Yung heating talaga niya guys is 300 to 350 yung init niya para hindi siya masusunog yung vegetable oil niya. Yan, ayun guys, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-mix ha. I-mix ko yung dough